Ang paalala mula sa MX3, naniniwalang mabuti ang Pinoy. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Aksyon Radyo Balitang Bayan. Maghahatid sa inyo ng mga pangyayari at kaganapan sa ating lipunan direkta mismo sa pinangyarihan. Aksyon Radyo Balitang Bayan. Mga police and hospital reports, City Hall, Capitol, Military, PNP at iba't ibang lugar na ating nasasakupan. Aksyon Radyo Balitang Bayan. Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. At ngayon, narito ang inyong program hosts. Magandang mga Pilipinas, Maxo, mga ka-aksyon na imbag na bigat kada kayo. Abi Masantos, mga Victor Monikas, Kabasares, kayo namin. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning to all. Kaumanhin mga kaibigan, mga ka-aksyon na medyo nahuli ako dahil meron tayong injury time out dito, Aksyon kontra Alvarez, ha? Pambihirang injury ito. Sa dinami-dami ba naman ang lugar ng pag-injuryhan dito pa, ha? Anyway, welcome na naman po sa Aksyon Radyo Balitang Bayan, numero 1 morning edition. Kasama niyo pa rin po, Aksyon Ikabsa na Pasyon at sa ating Master Control. Nariyan po, Aksyon kontra Alvarez po, mga kaibigan ho natin. Tayo po yung magsama-sama muli ngayong araw ho ng Martes, August 18, 2026, mga kaibigan ho natin. Ito lamang po yan sa Aksyon Radyo Pangasinan 1161 kHz sa iyo po mga talapitan. At hindi lamang yan, tayo rin po yung online ho, mga kaibigan, mga ka-aksyon sa ating Facebook page. Siyempre, huwag nyo kalimutang i-like at i-follow po yan, mga kaibigan. Ay, speaking of Facebook, ayan, di ko na i-live pala Aksyon Konrada. Ayan, very very sorry ho, mga kaibigan, mga ka-aksyon. Ayan, very very sorry po, ano, hindi ko napindot yung live dyan sa ating Facebook po, mga kaibigan, mga ka-aksyon natin. Hindi ko agad napindot po, mga ka-aksyon, kaya hindi po agad tayo nakapagpakilala dyan po sa may Facebook po, mga kaibigan, mga ka-aksyon. Kaya anyway ho, no? Magandang umaga pa rin ho sa ating lahat, sa mga tagapakinig natin, mga viewers po natin na nakatutok ho ngayong araw po na ito. Maaksyong umaga po sa inyo lahat, mga kaibigan. Good morning, good morning, good morning sa inyo lahat. Yung mga tagapakinig ho natin dyan, good morning po sa inyo lahat, mga ka-aksyon. Yung mga viewers ho natin dyan, ako, maaksyong umaga rin po sa inyo lahat. And of course, yun pong ating mga nakatutok ngayon via online. Uy, siya nga pala, bukod sa Facebook pala, no? Meron na rin ho tayong YouTube Live, ayan. Para po sa mga ka-action ho natin na gusto hong tumutok sa atin via YouTube, mga ka-action, yung mga hindi trip mag-Facebook, yung mga walang Facebook account, pero may YouTube ho, ayan, pwede po kayo dyan sa may YouTube Live, mga ka-action ho natin, ano? Anyway, like nyo po yan, like and follow, subscribe po kayo sa aming page po, mga kaibigan, mga ka-action, para updated po kayo palagi. Kamusta pong lalawigan ng Pangasinan? Mauran lalamot. Dire-diretso pong ulan, mga kaibigan, mga ka-aksyon ho natin. Ito, nagdaan po na araw. At ang matindi rito, mga ka-aksyon, ang Pilipinas, napapalibutan na naman ho ng dalawang low pressure area. Ay pambihira po, mga ka-aksyon ho natin. At yung isa, malapit lang po sa atin, nandyan sa may bandang weste ho, mga kaibigan, 215 kilometro kanluran ho ng Lawag City. Siyempre, ano ibig sabihin niya? Siyempre, yung dalawang yan, mga kaibigan, magguguyur po yan ng habagat po, mga ka-aksyon. Ano ibig sabihin kapag nagguyur ng habagat, Aksyon Conrad? Iyoran to na naman! Oo, diretso to, Oo nga Wala, sisilip lang to. Sisilip lang, Aksyon Conrad. Nani Gunoy, alalamot, Sisilip lang si Haring Araw, tapos okay, paalam. Ay nako, Madam Bibian, yung mga labahin mo, Madam Bibian, ipa-dryer mo na lang, Madam Bibian, Oy, kamusta lahat po, mga kaibigan, kinukulob na ba damit ng lahat, Ikaw ba, Aksyon Conrad, may dryer ka ba? Wala kang dryer? Dryer, wala ka bang dryer? Doon sa dryer yun. Hindi naman nangangamoy kulob yung damit mo. Sa bahay kasi medyo nangungulob tayo doon,
Oo, sambot mo awa. Oo, yan. Good morning, Manong Ed Puyawan, ha? Yung mga kwan ho ninyo, mga damit ho ninyo, pambihira. Ilang linggo na tayong walang matinong araw po. Mga ka-action ho natin. Kaya tayo ho ay inuulan na ho mga kaibigan, ha? Pambihira nga naman yan, ha? Dire-diretsong ulan po ito, mga kaibigan, mga ka-action ho natin, ha? Para po sa kaalaman ng ating mga tagapakinig, meron ho tayong dire-diretso ho na mga pagulan po dyan sa ating lalawigan po ng Pangasinan dahil ngayon po, mga kaibigan, mga ka-action, ano? Patuloy pa rin tayong pinapayuhang mag-ingat-ingat po, mga kaibigan ho natin, ha? O sa mga nagtatanong ho ng level po ng San Roque Dam, nasa 272.98 meters above sea level pa lang ho tayo. Relax lang kayo dyan, mga kaibigan, mga ka-action, sinasalo po ng San Roque Dam. Alam nyo, may mga kumakalat po, mga ka-action, na alam nyo, nananakot, ano? Iba mga vlogger, mga content creator, gagawa ng AI-generated image, sasabihin, ang Buklaw, binga nagpakawala ng tubig, Pangasinan, delikado, kanda, ha? Ay, Diyos ko, huwag kayo magpapaniwala dyan, mga kaibigan, mga ka-action. Alam nyo ho ba kung saan pong diretso ho ng tubig po na yan, mga kaibigan? Diretso San Roque Dam po yung mga yan, sinasalo po ng San Roque Dam po yung mga yan, mga kaibigan, mga ka-action, himbuyan swak sa Pangasinan. Ay, pambihira naman to mga to, ha? Kaya, alam nyo kung minsan, kayo mga content creator po kayo, mga kaibigan, pagka hindi nyo alam kung paano dumadalo yung tubig dito sa ating lalawigan, wag na ho kayo makisaw-saw po, mga kaibigan, mga ka-action po namin, ano? Tinatakot ko ninyo yung mga tao at nagdudulot kayo ng panic po, mga kaibigan, mga ka-action po natin. Kaya yung mga iba nating mga ka-action dyan na content creator, mag-share na lang kayo, mag-repost na lang ho kayo ng post ng Pag-asa o post po namin, mga ka-action ho natin, no? Hindi po yung kanyan kayo, hindi yung kung ano-anong ginagamit ko ninyo, mga kaibigan, na pananakot ho, mga ka-action, para lang po makakuha ng views tsaka ng likes po ninyo, mga kaibigan. O baka sabihin nyo, basyer nyo na naman ako. Hindi ako basyer. Wala, hindi po ako basyer dito. Ang sinasabi ko na naman, maging responsable rin ho tayo, mga kaibigan, mga ka-action po natin. Dahil maraming po natatakot sa mga post ko ninyo. Diba? Pambihira nga naman yan, mga kaibigan, mga ka-action. Dami ho tayo, mga kaibigan natin, nangangambay, ha? Good day, sir. At may babagadamay kayo, vlogger ya. Umpoy lang may kidanumadam. Kanda, relax lang ho kayo. Totoo po, mga ka-action, nakabukas po yung Bingat tsaka ang Buklaw. Nakabukas po yan. Pero mga kaibigan ho natin, relax lang kayo kasi sinasalo po yan ng San Roque Dam. At kailangan na kailangan pa ho ng tubig ng San Roque Dam po, mga kaibigan, mga ka-action. Nagipambihira naman itong mga to. Mananakot na nga itong mga vlogger ho na ito, mga kaibigan, mga ka-action po natin. Ganyan pa ho, mga kaibigan, di ba? Eto, sabi ni Kwan dito, teka, ha? May liker tayo dito sa may YouTube po, ha? Si Louie Aganan. Hi, good morning daw, sir. May tatama yun, sir. Yan, sabi nila, di ba? Tama po yun, sir. Ano? Maraming salamat po sa inyo. No? Ingat-ingat po kayo. No? Sana po ay nasa maayos kayong kalagayan. Yung mga ka-action ho natin dyan. Ano? Thank you po doon sa nakakatutok sa atin sa YouTube live po. Maaksyong maga po sa inyo, mga kaibigan, mga ka-action po natin. Okay, dumako naman tayo sa ating mga balita ho natin ngayong araw dito po sa Action Radyo Balitang Bayan numero 1 Morning Edition. Sa ating karagdagan po mga balita ho natin, mga kaibigan. Eto, paalala po sa lahat, yung mga government offices po na binanggit natin sa lalawigan ng Pangasinan, work from home setting po muna tayo ngayon matapos na mag-declare from Palasyo ng Malacanang. Pero bago yan, papasukin natin ang report galing kay Action Freddy Fajardo. Max Umaga, Freddy, please come in. Sa maaksyon at mabahang umaga, aksyon ahigam. At sa kabila ng ganitong panahon, maulan at mabaha, ang ating kapulisan ay hindi naman tumitigil sa kanilang operasyon hinggil sa illegal na droga. At dito sa Orbistondo, isang 28 anyos na lalaki na timbog sa bypass operation. Sa kabila ng pagiging abala ng Orbistondo Police sa pagmumonitor nila sa lagay ng kailugan sa kanilang area of responsibility dahil nasa critical level na itong Agno River, hindi naging hadlang yan sa kanilang pinalakas na operasyon kontra illegal na droga. Batay sa ulat ni Orbistondo Chief of Police Major Fernan Rivera, naglatag ng operasyon kahapon, pasado alas 2:20 ng hapon, ang kanyang mga tauhan sa Drug Enforcement Team. Isang nagkunyaring buyer at nakabili sa suspect ng yung suspect isang 28 anyos na binata na residente sa nasabing bayan, 2 plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang Cebu ang nabili kapalit ng mark money at agad itong inaresto. Ang nakumpiskang illegal na droga sa suspect ay tumitimbang ng 2 gramo ng mga street drug price na 13,600 pesos.
kaso ng paglabag sa Republic Act 9165, Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 ang kinakaharap ngayon ng akusado na nasa kustodiya ng Orbistondo Police Station. Mula sa gitna ng Aksyon Freddy Pardo, una sa balita, una sa aksyon, sama-sama tayo, Pilipino. Aksyon Radio. Live report. Maraming salamat sa report na yan, Action Freddy Fajardo. Bueno mga kaibigan, mga ka-action ho natin at tuloy-tuloy po tayo sa ating programa ho. Oy, kamusta po dyan sa may bayan po ng Calasiao, bayan po ng Santa Barbara, mga ka-action ho natin. Nasa maayos lang ho ba kayong kalagayan? Abay, mantakin po ninyo mga kaibigan. Ito Sinukalan River po sa may Santa Barbara ho mga kaibigan. Ito po ay above normal na ho, ano? Above critical. Teka, check ko lang yung latest po dito. Oh, yan o. 7.3 ho mga kaibigan, mga ka-action. Ay, pambira ha. Ang Sinukalan water level po mga kaibigan sa may Santa Barbara, 7.3 meters above sea level. Above critical level na ho yan mga kaibigan, mga ka-action po natin. O, kaya yung mga tagapakinig natin dyan na nasa may area po ng Barangay Songkil. Ayan ha. Ano ba yung mga lugar po dyan na Dalungge. Ayan ha. Kinakap Ingel Tamayo. O, ingat-ingat po yung mga tropa ho natin dyan dahil tuloy-tuloy po itong pagbaha sa atin. Maaari pa itong tumaas dahil tuloy-tuloy po ang forecast ng pag-asa na uulan pa ho mga kaibigan, mga ka-action dahil po sa habagat. Kaya yung mga tagapakinig natin dyan, pambihira naman mag-ingat-ingat po kayo. Of course, hindi lang Sinukalan kundi pati Marusay at Pantal River ho mga kaibigan, mga ka-action. Alam nyo matindi, kahapon dyan sa may area ho ng Labrador, sa may Bungalon, ayan. Alam mo, nakakalungkot, Action Conrad Yan mga lugar na yan, hindi yan binabaha noon. Oo, sa may Bungalon, Labrador. Oo. Di ba, nag-interview sa Action Bioli kahapon ng umaga, di ba? Check din ako, syempre, double check din ako. Yung mga lugar na yan, Action Conrad dati, hindi binabaha yung mga yan. Yun na nga pansinin mo kahapon, pambihira, buti kung malinaw yung tubig. Okay, maintindihan natin, tubig ulan yan. Hindi, kulay putik Anong sabihin ng kulay putik? Dalawa lang yan. Either bahayan mga kaibigan o galing na sa kabundukan po, mga kaibigan, mga ka-action. Paano? Solar pa more. Alam mo, Action Conrad, nakakanap pang hinayang lang, kasi ito mga puno ho na ito, mga kaibigan, mga ka-action, pinagpuputol ho yan bilang kapalit ho nito mga solar power plants ho na ito, mga kaibigan, mga ka-action ho natin. Yan po yung nagdudulot ho, mga kaibigan, mga ka-action, ng baha po ngayon. O, tingnan mo. Okay, may solar power plants tayo. Bumabang signal sa kuryente ninyo? Hindi naman. Oh, di ba? Di naman bumabang signal sa inyo. Nagpa-auto yung iba mga tao dyan, Action Conrad di ba? Oo, sabi nila, oy, pag may solar power plants, bababa na yung presyo ng kuryente. Sabi ko sa inyo, hindi gano'n ang proseso ho, mga kaibigan, mga ka-action ho natin. Anong sumunod na nangyari? Pinagpatuloy ang proyekto dyan sa mga lugar ho na yan, mga kaibigan. Anong ginawa ho nila, mga kaibigan? Pinagpuputol yung mga puno po dyan sa bundok. Yung mga puno ho sana, nakakapit po, mga kaibigan, at sasalo ho yung tubig po na marami-rami ho, mga kaibigan. Dahil yung mga puno dyan, Action Conrad, malalaking puno na yung mga yan, mga halaman po dyan, mga kaibigan, kaya mag-absorb po ng mga yan ng moisture at ng tubig ho, mga kaibigan. Ano nangyari? Di wala na yung nag-absorb, Action Conrad, wala na yung humihigop, wala na yung nag-iipon po ng tubig po, mga kaibigan po natin. Saan mapupunta yung tubig? Siyempre, walang protection sa taas, papunta ng babaho yan, mga kaibigan, mga ka-action. Kaya alam po ninyo, mga kaibigan, nakakalungkot. Yan po yung kapalit po. Alam mo, naalala ko yung kanta ng asin yata yun, yung hindi nga masama ang pag-unlad. Asin yun, di ba? Oo, di ba? Hindi nga masama ang pag-unlad at malayo-layo na rin ang ating narating, di ba? Ngunit masdan mo ang tubig sa dagat, dating kulay asul, ngayon naging itim. Di ba? Ang ganda ho, mga kaibigan, mga ka-action ng message nung kantang yun. Anong kapalit ng progress? Anong kapalit ho nung mga bagong bagay na meron tayo? Eto na, kaliwat ka ng solar power plant na hurian dyan. Tapos, may magtatayo pa ng nuclear power plant, Action Conrad. Di ba, mga kaibigan, mga ka-action ho natin, ay pambihira po, mga ka-action,
yung mga taga dyan sa Labrador, isip-isip kayo ng mabuti, ha? Yan na nga lang, solar power plant na nga lang yan, hindi pa makontrol po mga kaibigan, mga ka-action po natin, ha? Ay, pambihira, ha? Kaya ingat-ingat po mga kaibigan, mga ka-action, yung mga listeners po natin dyan, ha? Pambihira po mga ka-action po natin, yung mga tagapakinig po natin dyan, ha? Ay, good morning ho sa mga tropa ho natin na dyan po sa may bayan po ng Lingayen. Batiin ko na ng maksyong umaga. Etong sina Madam Christy Pabia Laison. Of course, ang kanyang family na si Rinaldo Sr., Rinaldo Jr. Maksyong umaga po sa inyo po riyan. Ano? Maksyong umaga rin po dyan sa may Barangay Manibok. Ha? Hindi Sir Mike Fernandez, at sa may Bukayuan. Hindi Sir Pitch. Maksyong umaga po sa inyo ho riyan. Good morning po. Siyempre, sa may Malimpog Basista, si Madam Juby. Magandang umaga. And of course, kay Manong Jaime Rimando dyan sa may bayan po ng Kalasyaw. Good morning, Manong Jaime. Sana po'y nasa maayos po kayong kalagayan ngayon, sir. No? Okay, itong ating karagdagan po. Comment lang ho kayo dyan, mga kaibigan. Or 0922-852-1161. Yan po yung sun number ho natin, mga kaibigan, mga ka-aksyon. Again, 0922-852-1161 po, mga ka-aksyon ho natin. Okay, balikan natin pinag-uusapan po natin kanina. Dito po tayo ngayon sa mga walang pasok ho ngayon, dahil baka hindi po kayo aware, mga kaibigan, ang government offices po, work from home po tayo ngayon, at yung mga paaralan po na iba, mga kaibigan, ayan, alternative learning modes po tayo ngayong August 18. Yan po ay nakasaad po sa Memorandum Circular number 128 na nilagdaan po ni Executive Secretary Ralph Recto sa pahintulot naman ni Pangulong Bongbong Marcos. Alinsunod po yan sa rekomendasyon po ng NDRRMC na kung saan ipapatupad nga pong work from home at suspension ng face-to-face classes sa NCR, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan. Ayan, kasama tayo dyan. Benguet, Zambales, Bataan, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Cavite, Batangas, Rizal, Laguna at Occidental Mindoro. Hindi naman po sakop ng work from home ang mga ahensya ng pamahalaan na may kinalaman naman sa pagdideliver o paghatid ng mga basic health and services, preparasyon at pagtugon din sa sakuna, gayon din sa kalamidad katulad ng mga MDRRMO at ng iba pa ho, mga kaibigan, mga ka-action po natin. Ayan, yung mga pulis, syempre, di kayo kasama sa work from home. Wala kang mag-work from home kayo dyan, di ba? Yung mga rescuer po natin, sorry po, diretso kayo dyan sa opisina ho ninyo. Naka-duty pa rin ho kayo, no? Okay, yung mga tagapakinig ho natin dyan, mga kaibigan, mga ka-action, ingat-ingat na lang ho kayo dyan, mga kaibigan ho natin, no? Relax lang po sa mga bahay po ninyo. Okay, Sir Mike, sabi ni Sir Mike dito, ma-action umaga din sa Raycam. Sir, possible ba mga daanan ko, sir? Punta ako ng San Vicente sa Nasinto natin, sir. Yes po, possible po lahat, ano? Kung naka-light vehicle ka, sir, iwas ka na lang sa may Tapwak, Lucaw area at dyan sa may Mayombo Road, ano? Dahil sa Dagupan City, yan lang yung mga daan na medyo tagilid po tayo, no? Ako ikaw, sir, San Vicente sa Nasinto, magpakuan ka na lang, punta ka na lang ng Lucaw, tapos magpa-Deberesya Road ka, tapos kumanan ka ulit doon sa may Arellano, tapos kumaliwa ka na papunta ng Mangaldan. Ayan, So, yun na lang. Huwag ka nang dadaan ng city proper mo na ngayon, Sir Mike, dahil medyo mataas ang kalsada at mataas ang tubig dyan po sa may Tapwak area ho, mga ka-action ho natin, Sir Mike. Ingat-ingat po kayo. Sir, hangga po yung aral nata na. Siyempre, hangga po, tamang oran lante. Antaminarte LTO, ang takot danom iraratan. Takot sa tubig yung mga LTO na yan. O, tinan mo, wala ka napapansing enforcer pag nagulo, di ba, Action Conrad? Oo, tatanong sa atin meron po bang huli ngayon? Ang sinasabi ko sa inyo, no, yung mga enforcer ng LTO, no, atin lang to, gawa sa asin yan. Oo, takot sa tubig. Oo, kaya tinan mo, wala ka mapapansin Action Conrad, di ba? Checkpoint nga, wala di ba? Oo, yung mga poso, wala rin, di ba? Sa gilid lang sila. Oo, nagsa-cellphone, nandyan. Oo, saka lang sisipot yung mga yan pag may aksidente, ayan, may di pagkakaunawan, may road rage, di ba? Ang talusable naman po yan, ano? Alam po ninyo, humanitarian consideration na rin po yan na pinapayagan tayo mag-counterflow ngayon, di ba? Dahil baka action contra din, di ba? Humanitarian consideration na ho ng puso sa atin yan, ano, mga otoridad sa atin yan, ano? Dahil sige, binabagyo naman tayo, o sige, pagbibigyan kita ngayon, wala tayong relax lang, di ba? Wala kaming huli ngayon para ikaw ay makapag-travel ng maayos, di ba? Ganyan po, mga kaibigan, no? Pero syempre, hindi araw-araw hayahay para sa kanila o para sa atin, di ba?
Okay, yung mga ka-action natin dyan, ako, ingat-ingat po tayo dyan mga kaibigan, mga sera. Kahit wala po mga enforcer, mag-ingat-ingat po tayo dyan mga ka-action ho natin. Samantala naman, sa iba pa mga balita ho natin ngayong araw po mga kaibigan, mga ka-action, text lang ho 0922-852-1161. I repeat, 0922-852-1161. At syempre, sa number ho natin, 0922-852-1161 or comment lang ho kayo sa ating Facebook tsaka sa ating YouTube live po mga ka-action. Samantala naman ho mga kaibigan, mga ka-action po natin sa ating tuloy-tuloy ho na mga talakayan at mga balitaan ho natin ngayong araw dito sa Action Radio Pangasinan. Abay, August 18, di ba? Dami nag-aabang doon sa impeachment. Itong si Vice President Sara Duterte ngayong araw. Kasi syempre, bakasyon, di ba? Bakasyon na nga, ngayon lang ako makakapunod ng matinong impeachment. Wala rin. Kanselado ho ngayong araw, mga ka-action, ng impeachment trial. Ngayong araw po na ito, mga ka-action po natin. Dahil ayon po dito kay Senate Impeachment Court spokesman Reginald Tungol, winarapat daw ng Senado na kanselahin ng paglilitis kasunod ho ng forecast ng malakas na mga pagulan at pagbaha dulot po ng southwest monsoon o ng habagat. Kaya yan po mga kaibigan, mga ka-action po natin. Pahinga muna ngayon. Ano bang meron sa nangyari kahapon? Kahapon ipresenta ko ng House Prosecution Panel itong unang hostile witness na si Office of the Vice President Official Gina Acosta, mga ka-action ho natin. So mamaya wala hong anong tawag dito wala hong impeachment mamaya, hayakay po ang lahat mga kaibigan, mga ka-action po natin. Okay? Ingat na lang po kayo diyan. Ay nako. Alam mo, daming daan kahapon nadali sa daming mga bus kahapon, Action Conrad, na cancel ho yung kanilang mga biyahe. Dahil sobrang lakas na itong mga ulan, dire-diretsong walang pasok ho. Uy, kay Sir Abraham Carias Joquino, sabi ni Sir Abraham dito maaksyon niya kabuasan, busay kam, adalap kami labot. Sa may barangay Songkil, no? On tatagay sir, tay danong sinukalan sir, tumataas sa tubig sinukalan kaya mag-iingat po tayo sir, Yung mga ka-action ho natin dyan ay pambihira. Medyo mag-kwan po tayo dyan. Mag-ready po tayo dyan. Mga kaibigan, mga ka-action ho natin. Ano ba naman yan? Tataas pa ho ba yung baha sa atin? Yes po. Inaasahan pa tataas po yung tubig dahil patuloy nga po itong tagulan. Of course, pati ang kabundukan po ng Benguet, mga kaibigan, mga ka-action, inuulan din po. Ang takbo ng tubig yan sa atin po, mga kaibigan, mga ka-action ho natin. Kaya yung mga tagapakinig ho natin dyan na nasa tabing ilog, nasa mga low-lying areas, mga ka-action, huwag nyo ho munang ibababa yung mga gamit po ninyo, mga kaibigan ho natin. Tuloy-tuloy po tayo sa pag-monitor po natin. Samantala naman, sa Oriental Mindoro, patay ang isang 46 anyos na lalaki matapos pagbabarilin sa parking lot ng isang simbahan. Ay pambihira. Sa ulat po, mga kaibigan, naganap ang pamamaril alas 5:15 na madaling araw sa parking area ng Christian Church. Batay sa investigasyon, habang nagpaparada umano na sasakyan ng biktima na residente ng Barangay Santa Rita sa Oriental Mindoro, ay biglang sumulpot ang di pa nakikilalang sospek at agad itong ipinagbabaril. Nang matiyak naman na napatay na ang biktima, ay agad itong tumakas, dala ang ginamit na baril. Patuloy pa ang ginagawang investigasyon ng pulisya sa motibo ng pamamaril at sa pagkakakilanlan ng sospek. Good Action Icam, ano po ang lagay ng ating panahon ngayong araw? Magandang tanong po yan. Sige, pagbigyan natin kayo. Papasok tayo mga kaibigan. Ito po ang ating Pag-asa Weather Report ngayong umagang ito, mga kaibigan, mga ka-aksyon. Makinig ho kayo ng mabuti sa ating weather forecaster for the day. Ito po ang ating Pag-asa Weather Report. Magandang umaga. Narito na nga ang pinakabagong balita sa lagay na ating panahon ngayong araw ng Martes, August 18, 2026. Narito ang ating pinakahuling satellite image kung saan may minomonitor nga tayong mga low pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Yung una, yung nasa loob ng ating Philippine Area of Responsibility, kanina alas 3 ng madaling araw, huling namataan sa layong 1,115 kilometers silangan ng Northern Luzon. Etong low pressure area na ito ay may kataasan nga yung tsansa na maging isang ganap na bagyo in the next 24 hours. Kung ito man ay maging bagyo sa loob ng ating PAR, bibigyan natin ito ng local name na Neneng. Kaya patuloy pa rin tayo mag-antabay sa mga ilalabas na update ng Pag-asa. Ito naman isang low pressure area na namomonitor ng Pag-asa nasa labas ng ating Philippine Area of Responsibility.
Kanina nga ang alas 3 din na madaling araw, ito ay huling namataan sa layong 295 kilometers west-northwest ng Lawag City. Itong low pressure area na ito ay katamtaman ng tsansa na maging isang ganap na bagyo. Ganun pa man ay hindi naman natin ito inaasahan for now na papasok ng ating Philippine Area of Responsibility, bagkus ito nga ay kikilos papalayo ng ating landmass. Samantalang southwest monsoon naman o habagat ang nakakaapekto sa Luzon at Visayas. Dahil nga rito sa southwest monsoon ay nakakaranas yung ating malaking bahagi ng bansa ng mga pag-ulan. So ito mostly affecting Luzon and Visayas at mas malalakas yung mga pag-ulan mostly sa western section ng Luzon and Visayas, kabilang na nga ang Metro Manila. Para naman sa lagay ng ating panahon ngayong araw, inaasahan natin yung monsoon rains sa lugar ng Benguet, sa may La Union, Pangasinan, Zambales, Bataan, Cavite, Batangas at Occidental Mindoro. Kapag binanggit nga natin yung monsoon rains, ito yung mga tuloy-tuloy na mga malalakas na mga pag-ulan. Samantalang occasional rains naman ang inaasahan natin sa may Abra, sa may Ilocos Sur, sa lugar ng Tarlac, Pampanga, Bulacan, Nueva Ecija, Laguna, Rizal, at Oriental Mindoro. Occasional rains naman yung pasulpot-sulpot din ng mga pag-ulan na posible pa rin naman itong mag-cause ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Kabilang nga sa occasional rains din yung lugar ng Metro Manila. Sa nalalabing bahagi ng Luzon, asahan nga natin yung maulap na papawirin at mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Kaya yung ating mga kababayan, lalo na yung mga inuulan ng mga nakaraang araw pa, ay pinag-iingat sa mga banta ng pagbaha at pagguho ng lupa. Lalo na nga ay naranasan nga natin ito na ngayon at ito ay mga tuloy-tuloy last week pa at kasi simula pa nga lang ng buwan ng Agosto. Agwat naman ang temperatura ngayong araw sa Metro Manila ay 24 to 28 degrees Celsius. 16 to 19 degrees Celsius sa may Baguio at 26 to 30 degrees Celsius naman sa may Legazpi. Agwat ang temperatura sa Puerto Princesa ay 25 to 33 degrees Celsius. Para naman sa lagay ng panahon sa Visayas at Mindanao, asahan nga natin sa may Antique yung occasional rains, at maulap na papawirin at mga kalat-kalat pa rin ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog sa Negros Island Region at nalalabing bahagi ng Western Visayas. Sa nalalabing bahagi naman ng Visayas at Mindanao area, partly cloudy to cloudy skies, may mga tsansa ng mga localized thunderstorms. So kung sa ilang areas ng Visayas at malaking bahagi ng Luzon, maulan, dito naman sa areas kung saan bahagyang maulap hanggang sa maulap yung papawirin na may mga tsansa ng thunderstorm, posibleng makaranas ng mainit at maalinsangang panahon. Agwat ang temperatura sa Cebu at Tacloban ay 27 to 34 degrees Celsius. Agwat naman ang temperatura sa may Zamboanga ay 25 to 34 degrees Celsius. Meron naman tayong nilalabas na weather advisory. Ito ay updated ng 5 a.m. So yung weather advisory nga, yung mga malalakas na pag-ulan na inaasahan natin in the next 24 hours. So ngayong araw, 100 to 200 millimeters na mga pag-ulan posible sa may Occidental Mindoro, Cavite, Batangas, sa may Bataan, Zambales, Pangasinan, La Union at Benguet. Kapag 100 to 200 millimeters yung mga pag-ulan, yung flooding likely sa mga urbanized low-lying near rivers at landslide sa mga highly susceptible areas. 50 to 100 millimeters naman ng mga pag-ulan sa may Abra, sa may Ilocos Sur, sa may Tarlac, Nueva Ecija, Pampanga, Bulacan, Metro Manila, Rizal, Laguna, Oriental Mindoro at Antique. Pag 50 to 100 millimeters yung mga pag-ulan, localized flooding, posible sa urbanized low-lying near rivers at landslide sa mga highly susceptible areas. Bukas naman, inaasahan natin yung 100 to 200 millimeters na mga pag-ulan sa may La Union, Benguet, Pangasinan, Zambales, Bataan, pati na rin sa may Occidental Mindoro at 50 to 100 millimeters na pag-ulan sa Ilocos Sur, Nueva Ecija, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Metro Manila, Rizal, Cavite, Laguna, Batangas at Occidental Mindoro. And on Thursday, mas kakaunti na nga yung mga areas na inaasahan natin na may mga malalakas na mga pag-ulan. 50 to 100 millimeters na mga pag-ulan posible sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Benguet, Pangasinan, Tarlac, Zambales, Pampanga, Bataan at Occidental Mindoro. Wala pa rin naman tayong gale warning sa kahit na anong dagat baybayin ng ating bansa, pero ingat pa rin sa papalaot sa hilaga at kanlurang bahagi ng Northern Luzon at silangang bahagi ng Mindanao sa tsansa
ng katamtaman hanggang sa maalong karagatan. Sa Kalakang, Maynila, araw ay sisikat ng 5:43 ng umaga at lulubog ng 6:70 ng gabi. Huwag magpapahuli sa update ng Pag-asa. I-follow at i-like ang aming X at Facebook account, DOSC-Pag-asa. Mag-subscribe sa aming YouTube channel, DOSC-Pag-asa Weather Report. At para sa mas detalyadong impormasyon, bisitahin ang aming mga website, pag-asa.dosc.gov.ph at panahon.gov.ph. At yan nga muna ang pinakahuli sa lagay na ating panahon. Mula sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa, Veronica Torres, nag-ulat. Maraming salamat, Veronica Torres ng Pag-asa. Thank you very much sa lagay o pagbigay ng taya ng panahon sa atin mga ka-action ho natin. Ngayong araw po mga ka-action nasa 100 to 200 millimeters po ng ulan na expected po sa lalawigan ng Pangasinan. At bukas ganyan din po mga ka-action. Kaya mag-iingat po tayong lahat mga kaibigan po natin. Bueno, ngayong araw po mga kaibigan, batiin natin ang maximum mga 170 nating viewers dyan sa may YouTube Live. Good morning po sa inyo mga ka-action ho natin. Mga umaga po sa inyong lahat. Pero wait lang mag-CR muna kami ni Action Conrad. Oras po natin, 6:33 ho ng umaga. Commercial po muna tayo mga ka-action. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Radyo! Gaan ng pack? Puro powder kasi lahat? Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin, napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad, pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Araw-araw, MX3 para MX-Traordinary. With Alpha, Beta, Gamma na sangkap nito. Tunay, original at natural na suplemento. With MX3, it's coffee and tea. With MX3, it's for you and me. With MX3, dito ako believe. Hello, I'm Cheryl Cosim, news anchor and TV host. Sa MX3 Capsule, dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang kinis na niya? In fairness, nag-glow up. May budget? So solid! White Rose Papaya, wow! White Roses! White Rose Papaya, wow! White Roses! White Rose Papaya! May glow up with White Rose Papaya! Sulit ang glow up sa White Rose Papaya! May papaya, niacinamide para sa puti power times 2, plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of 2. White Rose Papaya! Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS! Aksyon! Radyo! This is easy hugasin sa Champion Dishwashing. Easy hugas. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Nanlapo ang #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Untan no say dishwashing paste at Smart. Walay double tanggaling formula. Tanggal-galing susebo tan bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo!
Smart dishwashing paste. Heavy duty linis, sukada pahid. Smart dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Ay, bakit hindi ka kasama sa mga na-promote? Di bale, may susunod na batch pa naman. Mas pagbubutihan ko pa. Ganyan ang Pinoy. Ang Pilipino, hindi sumusuko. Isang paalala mula sa MX3, naniniwalang mabuti ang Pinoy. Goodbye to me, Masya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Masya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Ang PCOS o Polycystic Ovary Syndrome ay isang bukol sa ovaryo ng babae. Meron akong polycystic ovary. Right side ko nakita ng OB. Sabi, pagka hindi siya naagapan, nagiging cancer siya. Hindi nagkakaroon talaga kasi pusira po talaga yung menstruation ko. Dalaga pa lang ako, ganun ako. Tapos, nung pag-play ko ng panyawan capsule, sumasakit po yung tagiliran ko, nararamdaman ko. Mga ilang araw, nagkaroon na po ako menstruation. Lumabas sa akin yung mga maruruming dugo, maiitim. Abangan ang susunod pang kabanata sa buhay ni Riza Esteves. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District, Saydanom at Bilay. Ang gapulay mas ondakop ni at kiwala na sarilin koneksyon na danom at abong. Pamana Water Corporation, Dagupan City. Para sa kabatiran ng mga customers, may mga collection centers ang Pamana Water Corporation. Sa DCWD Compound, Tambak, Dagupan City. Herrero Perez Satellite Office beside the Barangay Hall. Queen Bank with account name Pamana Water Corporation, Dagupan City. UCPB account name Pamana Water. 7-Eleven Easy Pay. Paymaya, GCash. Pamana Water Corporation. Para sa mga new connections, mayroon silang promo ngayon sa pamagitan ng Easy Pay Installment Program. Initial payment of 1,340 pesos only. For more details, you may contact 0917-842-8653 for Globe, 0968-678-6060 for Smart. Saydanom at Bilay. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District. Saydanom at Bilay. We offer quality education, certified by regulatory bodies and by trusted national and international quality standards accrediting agencies, highlighted by infrastructures that conform to today's industry standards and work-setting environments, optimizing you, the students, in both knowledge and culture of social responsibility. Learn with us and discover the leader in you. Lyceum Northwestern University. Patuloy kang nakikinig sa Aksyon Radyo Balitang Bayan. Alright mga kaibigan, mga ka-aksyon, tayo po ay nagbabalik sa Aksyon Radyo Balitang Bayan numero no morning edition. Kasama niyo pa rin po ang Sorry Kabsarapasyon at sa ating Master Control, Aksyon Conrad Alvarez pa rin. Pero tuloy-tuloy ho tayo sa ating pagtutok sa ating mga programa at mga balita ho natin ngayong araw. Text lang ho 0922-852-1161. Papalikin natin si Aksyon Freddy Fajardo sa kanyang ulat. Mga Aksyong Umaga, Aksyon Freddy, please come back. Yes, sa Aksyong Umaga, Aksyon Ahikam kahapon, ang kauna-unahang babae na hepe ng kapulisan ng Labrador ay umupo na at napasabak ito sa rescue operation sa Barangay Bungalon na nagkaroon ng fast flood. Kahapon ay nag-assume sa kanyang pwesto bilang OIC Chief of Police ng Bugaldon. Sa pangunguna ni ito ay turnover ceremony na pinangunahan ni Provincial Director Colonel Dennis De Leon. At itong turnover ceremony ay ginanap kahapon sa Municipal Police Station sa conference room. Ang seremonya
ay naghudyat para kay Police Major Socorro Arciaga, kauna-unahang policewoman na naging Chief of Police ng Labrador Police Station. Pinalitan nito si OIC Chief of Police Captain Jan Ramos na officer in charge siya. Ang aktibidades ay kagaya ng ating nabanggit, pinangunahan ni Police Colonel De Leon, at dito ay itinanover ni Police Captain Ramos ang itong pagiging hepe ng naturang police station. Ang seremonya ng turnover na ito ay sinaksihan din nila itong si Honorable Mayor ng Bugalyon, Noel Uson, at nagpasalamat sa serbisyo na nagawa nitong outgoing OIC Chief of Police na si Captain Ramos, at winelcome naman itong si OIC Chief of Police Major Socorro Arciaga. At itong pagluklok ni Arciaga bilang hepe ng Labrador Police ay hindi lamang nagpapakita ng women's power, kung hindi pagpapakita na ang kalalakihan at kababaihan ay parehas lamang ang karapatan, kapangyarihan at lakas ng loob para magpatupad ng tungkulin, lalo na sa hanay ng kapulisan. Mula sa gitna ng aksyon-aksyon, Freddy Fajardo, una sa balita, una sa aksyon, sama-sama tayo Pilipino. Maraming salamat sa balitang iyan, Action Freddy Fajardo. Ay, congratulations po. Bagong hepe, bagong lubog lang agad mga kaibigan, mga ka-action po natin. At sabi ni Sir Reynaldo Laison, good morning po Action Icam. Tama kayo sa pagputol ng mga puno, nagdudulot ng malawakang pagbaha dahil sa mga taong walang pakialam sa kalikasan. Action Icam, salamat sa pag-greet sa amin ng family ko. Ingat po at keep safe po. God bless po always, Action Icam. Thank you very much po kay Madam Christy. Ay sa mga ka-action po natin yan, good morning po sa inyong lahat po, no? Nakakalungkot po dyan sa may Labrador, ha? Nakakon po. Di ba, nakauwi naman na rin yung iba po mga kaibigan, mga kaso natin. Ayon po sa ating information, sila po yung nakauwi na sa kanilang mga tahanan. No? Pero syempre, antayin na po natin mamaya ulit. Baka meron na naman pong pagulan o baka mag-trigger na naman po yan ng flash flood po mamaya, mga kaibigan, mga ka-action po natin. Ano? Ito naman hong ating karagdagan pong mga balita po natin ngayong araw. Dumako naman po tayo sa ating latest news and latest report po, mga ka-aksyon. Dito naman po tayo ngayon sa ating mga reports po, mga kaibigan, mga ka-aksyon po natin. Ay dito po sa ibang mga lugar naman po tayo, mga ka-aksyon. Ito hong ating ating mga balita po, mga kaibigan, pambihira. LTO personnel sangkot sa hit and run. Ay pambihira to, mga kaibigan, sa may Antipolo Rizal po yan. Nakatakdang sampahan ng kaukulang kasong legal at administratibo ang isang personnel ng LTO Quezon City District Office matapos daw siyang masangkot sa isang hit and run incident sa Antipolo City. Sa pahayag po ng LTO, nakainom daw ng alak at lasing ang personnel ng sangkot umano sa naturang insidente. Dagdag pa ng LTO, bago pa umano iharurot ang sakyan ay nakabangga pa raw ito ng pedestrian na tatawid sana sa kalsada. Kaya ipinag-usap ni LTO o pinag-uutos po mismo ni LTO Chief Marcos Lacanilao ang agarang pagbawi ng driver's license ng personnel at habang buhay diskwalifikasyon sa pagkuha ng anumang uri ng driver's license, alinsunod naman sa lalabas na resulta ng kaukulan nilang proseso. Sabi ni Lacanilao, mga kaibigan, na hindi daw tinabibigyan ng special treatment ang personnel at tiyak daw na ito'y pananagutin daw sa batas, mga kaibigan, mga ka-action po natin. Talaga, sige, di ba? Antayin natin, tingnan natin yan. Anyway, okay naman si Asek Lacanilao, sir. Magandang umaga sa iyo, Asek, dyan sa may LTO Chief, Magandang umaga sa iyo, sir. Ayun, mga tagapakinig ko natin dyan. Samantala naman, mga kaibigan, mga ka-action, sa ibang bahagi naman po ng ibang lalawigan, dito po tayo, mga kaibigan, sa may Lipa, Batangas, NBI personnel ng hamon ng barila sa LTO enforcer. Pambihira to, mga to, Hindi pinalampas ng LTO ang umano'y panghahamon ng barila ng nagpakilalang personnel ng NBI laban sa isa nilang enforcer sa Lipa, Batangas. Sa paunang investigasyon, nagugat daw ang insidente matapos umanong salitahin ng LTO enforcer ang isang sakyang iligal na nakaparada umano sa isang national highway. Nang tangkaing sitahin ng enforcer ng driver ng sakyan, kinwestiyon umano ng driver ang otoridad sa enforcer
enforcer at saka pinamukhaan ko man ng NBA badge na kanyang hawak. Habang nag-uusap ang dalawa, biglang dumating ang ama ng naturang driver na may sakay naman ng isang pickup truck. Nagpakilala siyang NBI personnel at iginiit na may dala daw siyang baril. Ilang sandali pa, bigla umunong naghamon ng naturang personnel na magbarila na lang daw sila ng enforcer. Ay pambira po yan. Ano? Hindi naman lumala ang insidente at bumaba rin ang tensyon. Samantala, kaagad namang nagkasara ng investigasyon ng LTO at naglabas ng show cause order laban sa naturang NBI personnel. Sinuspinde rin ng LTO ang lisensya ng personnel sa loob po ng 90 araw. Ibig sabihin, 3 months. Ano? At inaasahan na harap sa Intelligence and Investigation Division ng LTO Central Office upang paliwanag ang umano yung mga paglabag at magsumite ng kinakailangang affidavit at mga dokumento. Kabilang din sa iniimbestigang paglabag ang hindi otorisado o illegal na paggamit ng blinkers sa ginagamit na umanong pickup truck ng umano'y naturang NBI personnel. Talaga, malastog ha. Samantala, habang binabalita namin itong mga kaaksyon ay wala pang opisyal na pahayag na inilabas po ang NBI hinggil naman sa insidenteng kasangkutan ng kanilang tauhan. Alam nyo kung minsan ito, sa NBI, pinili ka as agent, pinili ka as alpha nila, sabihin na natin, ay laki na ng ulo ng iba mga kaibigan. Akala nila, kanila na buong NBI po mga kaaksyon, nirecruit lang naman sila doon, di ba? Ay nako, mga mga kaibigan, yung power na yun, kapangyarihan niya, huwag bibigyan yan sa mga KJ ho mga kaibigan. Makaabusuhin po nila yung powers po nila. Ako, kawawa po tayong lahat dyan mga kaaksyon natin, no? Oy, maaksyong umaga ho dito sa ating mga viewers kay Madam Roda Ballesteros Ortega at kay Roland Miranda de la Cruz. Nakatutok po sa atin ngayong araw. Ito po, public service announcement naman po tayo mga kaaksyon. Galing po sa Philippine Statistics Authority o yung mga nakapila po riyan yan, napipila ng birth certificate at ng kung ano-ano po mga kaibigan. Please be advised that the PSA RSSO 01 offices / divisions located in Barangay Biday of San Fernando, La Union will be on a work from home arrangement. Ayan po, mga ka-action ho natin, paalaala po sa lahat yan, O yung mga kwan po ngayon, mga ka-action, yung mga pipila ho mga kaibigan para po sa kanila mga clearance po mga kaibigan, mga ka-action. Wala ho muna, kwan muna tayo, work from home arrangement po muna tayo mga kaibigan, mga ka-action po natin. Pero, yan pong La Union Civil Registry System, Outlet and National ID Services ay magiging open pa rin po at mananatilang skeletal workforce pa rin on-site, mga kaibigan, para sa mga gustong humabol po dyan sa may anong tawag dito? Sa may kwanhon na yan, sa may mga lakad-lakad ko rin yung papeles. Yung mga gustong magpa-print ng mga birth certificate, ayan, death certificate ng kaanak pong namatay, ayan, sambot yun natin niya agaw. Tani, Lucas La Union Civil Registry System Outlet and the National ID Services, yung mga ka-action ko natin. Ihabol po ninyo mga ka-action, ano? Samantala naman mga kaibigan, ay pambihira nga naman itong mga balitang ibang po mga kaibigan, mga ka-action po natin. Tingnan naman natin itong mga balita ko sa ibang mga bahagi po ng probinsya at hindi lang po sa ating bansa. Makapasawala tayong impeachment complaint agad ito na natang mira. Sigurado, si Kimat, nasawa Kimat la, di ba? Mamaya ho, day off muna. Pahinga po muna mga kaibigan, mga ka-action po natin. Ito ho, karagdagan natin mga balita po natin ngayong araw po mga ka-action. Dating mayor at misis kulong sa maling paggamit daw ng pondo. Oy! Saan kaya ito mga kaibigan? Ay, Cagayaan. Tuloy ang pagkakakulong ng dating alkalde ng Amulong, Cagayan at ang kanyang misis matapos pagtibayan ng Supreme Court ang kanilang hatol sa kasong graft. Kaugnay nga ho ng maling paggamit ng milyong-milyong pisong pondo ng munisipyo. 6 na taon ng pagkakabilanggo ang pinataw kay dating Amulong Mayor Nicanor de Leon at misis nitong si Pasita de Leon matapos silang panagutin na Sandigan Bayan sa maling paggamit ng pondo ng pamahalaan. Ibinasura ng Supreme Court ang kanilang apela at pinagtibay ang desisyon ng Sandigan Bayan dahilan para ipatupad umano ang kanilang sentensya. Nagugat ang kaso sa mga transaksyon kinasangkutan ng pondo ng munisipyo noong nanunungkulan para bilang alkalde si De Leon na nauwi naman sa pagkasampa ng kasong graft and corruption laban sa mag-asawang alkalde. Kasalukuyan naman nagsisilbi ng sentensyang mag-asawa sa New Bilibid Prison at sa correctional institution. Ang kanilang pagkakakulong ay nagsisilbing paalaala umano na managot daw ang mga opisyal o mananagot daw ang mga opisyal ng pamahalaan sa hindi wastong paggamit at pangangalaga ng pondo umano ng bayan na yan. So, kawawa po ngayon mga kaibigan, mga ka-action natin sa may Amulong ho, no? Kawawa ho kayo dyan ngayon, mga ka-action ho natin.
mga mayor ho ninyo. Ayan, long ho mga kaibigan, mga ka-action po natin. Ha? Samantala naman sa iba mga balita pa rin ho natin mga kaibigan, mga ka-action po natin. Ay pambihira mga balita po ito. Nakakalungkot po ha. Mga kaibigan ho natin ha. Sa ibang mga bahagi naman po ng lalawigan po ha. Ito, aksidente po ito mga ka-action. 2 rider, 7 minor de edad, tiklo sa pamamagitan ng rice tubs sa leaflets po ng mayor. Ay pambihira ha. O ito ho mga ka-action. Dalyan natin ha. 2 delivery rider ng isang ride-hailing app at 7 minor de edad ang hinuli dahil sa pamimigay umano ng mga rice tubs at leaflets ng isang kandidato sa pagkakongresista para sa special election sa Dasmariñas City. Kinilala ang mga rider na dinakip din sina alias Rafael, 49 years old, at Bernard, 45 years old, mga taga Laguna, habang pinaghahanap daw ng isang kasama nila si alias Bodong. Dinala naman sa DSWD ang 7 minor de edad po mga kaibigan na kasama ng mga ito. Basta report, hinuli daw ng mga suspect matapos makto ang namimigay daw ng mga hindi otorisadong leaflets at stubs para sa relief package mula sa pamamahalang lungsod ng Dasmariñas. Sa pagsiyasat ng Dasmariñas City Police, ilang insidente raw ng Barangay Sabang ang nag-report kaugnay naman sa pamimigay ng umano ng mga leaflets. Lumalabas na nilalaman daw ng mga leaflets ang pag-alok ng 10 kilo bigas at 2 grocery bags bilang umano'y calamity relief package mula sa tanggapan ni Mayor Jenny Barsaga na kandidato sa pagka-congresswoman sa nasabing special election. Pinapapunta na umano ang mga mabibigyan nila ng stub City Hall para i-claim umano ang mga ito. Pambira, peke daw ha. Peke pala yung mga stub ano. Sa pagresponde ng Barangay Captain Kenneth Saria, kasama ang kanilang barangay tanod, nahuli sila sa akto ng 2 rider na namimigay daw ng mga leaflets at stub sa Barangay Sabang, Dasmariñas. Nasamsam din ang ginagamit nilang high-ace van na tagay ng 7 kahon at isang bag na naglalaman ng mga propaganda materials. Nabulaga rin sila ng madiskubre umano sa loob ng van ang 7 minor de edad. Nakatulong daw nila sa pamimigay ng mga leaflets. Pinabulaanan daw to ni Mayor Barsaga at Dasmariñas LGU at wala umano silang opisyal na programa o pinapamigay umano na claim stubs mga kaibigan, mga ka-action po natin. Ayan! Pati ba naman stubs, pipikihin. O, sa Dagupan, di ba? May nagpay ka rin po ng stub dyan, mga kaibigan. Ayun, arestado ho mga kaibigan po natin. Pabalikin natin ang Supreme Partner sa report. Max Umaga muli, Supreme Piskambaka. Yes, sa Maxong Umaga muli, aksyon na hikam. Ang bayan ng Santo Tomas dito sa lalawigan ng Pangasinan ay matagal na hindi ito nabahiran ng anumang uri ng illegal na droga. Kauna-unahan sa buong Region 1 na ito'y drug-free. Pero kahapon, alas 2:30 ng hapon, nakahuli o naaresto ang isang street-level individual drug suspect sa isang buy-bust operation. Ayon kay Santo Tomas OIC Chief of Police Captain Oliver Sico, nagsagawa ng operasyon ng kanyang mga tauhan sa Drug Enforcement Unit kasama ang Intelligence Unit dito sa laban sa suspect na gamit ang mark money, isang nagkunyaring buyer at nakabili na isang plastic sachet ng naglalaman ng hinihinalang Cebu dito sa suspect na 39 anyos, street level individual na lalaki na residente ng nasabing bayan, kaya agad itong inaresto. Na-recover sa suspect ang mark money ginamit sa operasyon at ang illegal na droga na nasamsam dito itimbang ng 1 gramo at may halagang 6,800 pesos. Ang suspect ngayon ay nasa likod ng rehas sa bakal ng Santo Tomas Police Station at naharap ito sa kaso ng paglabag sa Republic Act 9165 Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Tanong ng mga taga Santo Tomas, Pangasinan, anyari na sa kanilang bayan. Namatay lang itong si dating Secretary Antonio Bebot Villar ay sumulpot na agad ng illegal na droga sa kanilang pamayanan. Mula sa gitna ng aksyon, Freddy Pajardo, una sa balita, una sa aksyon. Sama-sama tayo, Pilipinas. Maraming salamat sa report na yan. So, Freddy Fajardo ay pambira. Matagal lang din napasok yan sa Santo Tomas mga kaibigan. Ngayon lang po ulit napasok yan mga kaibigan ng mga masamang tao. Ay pambira nga naman ha. Anyway, good job po sa kubilisan po natin. Okay, good morning kay Sir Mike. Sir, almusal tayo. Sinampalukang manok native.
Sibuk Tanya NBI. Good morning, Madam Meredith Guzman Conte. At kay Edison Balolong, good morning po sir. Siyempre sa Aris Santa Barbara, batiin na rin po natin sila ng maaksyong umaga po riyan. Good morning po sa inyo. Maraming salamat po sa inyong pagtutok po dito sa Aksyon Radyo Pangasinan. Ano? Okay, ito naman po mga kaibigan, detalyahan naman po natin iba pang mga reports po natin. Abay na ang SSS nagbukas po ng emergency loan program. Ayan po mga kaaksyon, binuksan po ng SSS ang emergency loan program para sa mga miyembrong naapektuhan ng bagyong Maymay at Habagata. Layunin ho ng programa na magbigay ng sapat at agarang tulong pinansyal sa mga miyembro ng SSS na naapektuhan ng kalamidad. Ayon po dito kay SSS President at CEO Robert Joseph Declaro, nananatili umanong bukas ang emergency loan program para po sa lahat ng kwalipikadong miyembro sa buong bansa. Aniya, bahagi daw ng programa ang patuloy na pangako ng SSS na magbigay ng suporta sa mga miyembro na nangailangan, lalo na sa panahon na hindi inaasahan ang pangyayari. Sa ilan ng emergency loan program o ELP, binaba ang kinakailangan bilang ng buwan ng kontribusyon mula 36 buwan sa 18 months basta't may hindi bababa sa 6 na naitalang hulog ang miyembro sa loob umano ng nakalipas na 12 buwan mga ka-aksyon natin. Kwalipikado po mag-apply ang mga self-employed, voluntary, non-working spouse at land-based OFW members kung meron silang hindi bababa sa 6 na buwang kontribusyon sa ilalim naman ng kanilang kasalukuyang membership type bago mano ang buwan ng kanilang application. Maaari naman makahiram ang kwalipikadong miyembro ng hanggang 20,000 pesos na may 7% interest kada taon. Sakto na, no? Binababayaran ito sa loob ng 30 buwan kabilang ang 6 na buwang moratorium kung saan walang kailangang bayaran at wala umanong ipapato na multa laban sa mga maglo-loan na yan. Very okay yan mga kaibigan para po sa mga ka-action ho natin na nasiraan ng bahay, natangayan ng bubong, di ba? Hinipa, yung bubong po mga kaibigan dahil sa bagyo o kaya nasira ang angkwa nila dahil sa kanilang mga pagbaha, no? Ayan, emergency loan program po ng SSS, Emergency loan po yan mga ka-action. Nandyan din yung calamity loan po, mga kaibigan ho natin. Yung mga SSS pag-ibig dyan, it's your time to shine. Ay, good morning kay Edison Balolong. Good morning po sa Barangay Maningding, J. Tinte, Santa Barbara, RHU, kay Doktora Fe Reyes. Ayan, pinapabati ni Edison Balolong. Good morning, Edison Balolong, Siyempre, kay Sir J. Tinte, at kay Doktora Fe Reyes, Maaksyong umaga po sa inyo. Oy, batiin ko na rin si Kap Bunsoy, Kap Bunsoy! Magandang umaga po sa inyo, Horiana. Okay, ito, sabi dito ng text natin, good day, magsaligan, paano po ma-avail ang emergency loan program ng SSS number 1? Dapat kayo po ay nasa lugar na nakatira sa lugar o nagtatrabaho sa lugar under the state of calamity. So, Dagupan City, state of calamity, Calasiao, state of calamity, no? Yung mga ka-action natin dyan, na gustong humiram, ayan po, dapat you're working or living in an area declared under state of calamity. Yan po ang sikreto ho riyan, mga ka-action po natin. Maganda kong tulong yan. Yung mga nasiraan po ng bahay na damage, kunting tapa lang kailangan. Ayan, mag-emergency loan program kayo ng SSS, mga ka-action ho natin. Alright, kay Jocelyn Reyes, good morning po. Magandang umaga rin po sa inyo, mama. Ingat-ingat po kayo. Oras po natin na 6:50 ng umaga, 10 minutes bago 7 o'clock. Commercial po muna tayo. MX3. Dito ako believe. Pag magaling ang produkto, kahit simple ang patalastas, sapat na. Champion. Tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Radyo! Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Bangong makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Aksyon! Radyo! Sa
Shield Bath Soap. Inatay sa 99.9% yung bacteria and virus tested. Bilib iray eksperto at Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Aksyon! Radyo! Champion na milyonaryo pa. Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos. Tax-free! Dahil eto na naman ang champion na milyonaryo pa. At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipag-alinman sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Ba, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo Pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. See posters in our official Facebook page for more details. Promo period is from July 11 to September 18, 2026 per DTI Fairtrade Permit number FTEB 260394 series of 2026. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax, ayaso #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil sukintab na sahig. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Araw-araw, MX3 para MX-Traordinary. With Alpha, Beta, Gamma na sangkap nito. Tunay, original at natural na suplemento. With MX3, coffee and tea. With MX3, it's for you and me. With MX3, dito ako believe. I am Venus Ra, a beauty queen, youth advocate, and a servant of God. Sa MX3, dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin, napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad, pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Champion na milyonaryo pa. Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos. Tax-free! Dahil eto na naman ang champion na Milyonaryo Pa. At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipag-alinman sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official
official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Ba, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, inagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo Pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. See posters in our official Facebook page for more details. Promo period is from July 11 to September 18, 2026 per DTI Fairtrade Permit number FTEB 260394 series of 2026. Aksyon! Radyo! Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Hi, I'm Alexandra Faith Garcia, a beauty queen and triathlete. Having a healthy body, mind, and soul is the best prize anyone can have. I am always a winner with MX3 Capsule. Dito ko believe. This is easy hugasin sa Champion Dishwashing. Easy hugas. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumo, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital. Di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon. Sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland Omihia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Patuloy kang nakikinig sa Aksyon Radyo Balitang Bayan. Antoy, tinmanulay sirena. Tumunog na po sirena ng Dagupan City, mga kaibigan. Ibig sabihin, alas 7 na ho ng umaga. Pahabol kay Edison Balolong. Good morning daw kay Rolando Mandapat, classmate. Sabi niya rito, ha? Jocelyn Reyes, madama, good morning po sa inyo. Maraming salamat po sa inyong pakikinig pagtutok. Kay Tony Turla, dyan sa may YouTube, at kay Restituto Sana. Maaksyong umaga po sa inyo. Maraming salamat po sa inyong pakikinig pagtutok sa ating programa. Mga ka-aksyon, paumanhin, pero kinakailangan ko na ho magpaalam dahil alas 7 na ho ng umaga. Magbabalik po ako mamayang alas 10 sa aking programang Aksyon Radyo Hatawa. In the meantime, sunod na si Aksyon Dav, diba? Kaya sa programang Aksyon Radyo Balita, dito lamang yan sa Aksyon Radyo Pangasinan. Una sa Aksyon na sa Balita, sama-sama tayo Pilipino. Stay safe po, mga ka-aksyon ho natin. Inyong napakinggan ang palatuntunang